Popsy. Ikaw ang nagpadukot sa akin. Hello, brother. Kano, buhay ka. Magtulungan tayo ngayon. Lalo na't alam natin kung sino talaga ang kaaway at kalaban ng mga abyo, si Baby. Gusto lang namin makausap si Aling Osang. Wala si Mamsi eh. Alam mo ba na nagkita si Aling Osang at si Magda Garrido? Sabi nung kamag-anak niya, dumalaw si Aling Osang doon bago siya pinatay. Okay, mag-alala, tatanungin ko siya kagad. Pag nalaman ko yung sagot ko, kontakin ko kayo. Dahil sa ginawa niya sa pamilya natin, sisiguraduhin kong mamamatay siya at hindi niya malalaman ang pinanggalingan niya. Jonah. Jonah, pwede ba kita makausap? Kailangan ko ng tulong mo. Bok, sikasuhin niyo nga ito. Baby, may problema ba? Hindi ba talaga ako haharapin ni Jonah? Masisisi mo ba siya? Alam ko malaki kasalanan ko. Sigurado ka ba, baby, na alam mo kung gaano kalaking kasalanan mo sa kanya? All this time, alam mo kung sinong pumatay sa tatay ni Jonah. Nung binabantayan ka namin, nung nahulog sa tulay si Kano, napakaraming pagkakataon na pwede mong sabihin sa kanya ang totoo. Naunahan ako ng takot. Kay Popsy, kay Kano. Siguro maging sa sarili ko. Baby naman, alam mong kalokohan yan. Sige, ilagay mo ang sarili mo sa lugar ni Jonah. Namatay ang taong pinakamahalaga sa'yo. At itinago mo kung sino ang dahilan nito. Anong mararamdaman mo? Masakit dito, baby. Minahal ka ni Jonah. Wala siyang kamalay-malay na sa lahat ng tao dito, ikaw ang tatraidor sa kanya. Sige, baby. Di ba darating si Baby? Dami ko pa naman niluto, oh. Bala kong pabaunan siya, eh. Tsaka para ganahan ka naman kumain. Hindi kami nag-uusap eh. Ano yan? Kabago-bago niyo pa lang, LQ agad. Ha? Wala, akala ko nagbago na siya. Pero tinraidor niya tayo eh. Paano trinidor?
Kilala niya yung pumatay kay tatay. Yung kapatid niya. Si Kano. Sa hinaba-haba ng panahon na magkasama kami na. Minsan hindi man lang niya sinabi sa akin kung ano yung totoo. Paano? Paano mo nalaman ang lahat ng to? Dahil buhay pa si Kano. Siguro naipit na siya. Nung mamatay si Kano, akala ko kahit papano makamit natin hustisya sa pagkamatay ng tatay mo. Buhay pa nga siya eh. Tapos ngayon pag-alagala na naman. Dapat talaga pinatay ko na yung hayop na yan eh. May kinalaman ba si baby sa pagkamatay ng tatay mo? Ha? Sabihin na natin wala. Pero ang tagal na namin magkasama. Hindi man lang niya sinabi sa akin na kilala niya yung pumatay sa tatay. Ba't niya ginagawa sa akin yun? Alam mo, maraming dahilan para maglihim ang isang tao. Pwedeng may masamang balak. O kaya natatakot. O pwede ring ayaw kanya masaktan. Magsikain na rin kayo. Si Papsi nyo may pinuntahan lang saglit, pero babalik din agad. Pwede bang hintayin na rin natin siya para sabay-sabay tayong kumain? Alam nyo, sobrang saya ko na ganito tayo ulit magkakasama. Naloka nga ako Kano na buhay ka pa pala. Pero masaya talaga ako. Sige na, anak. Kumain ka na. Teka nga! Ayan, ang trip mo. Nanay-nanayan, ganon? Chuchitan? Baka nakalimutan mo. Alam na namin na kinidnap yun ang kami. Kaya hindi mo kami anak. Magsalita naman kayo, parang hindi ko kayo pinalaki. Oo nga. Para pakinabangan. Pag nakawin, lugaw. Buti nga hindi ka pa namin pinapakulong ngayon eh. Yun bang magpapasaya sa inyo? Kung yun ang magpapasaya sa inyo, sige. Hindi na. Hindi na. Magkalinawan na lang tayo. Ha? Dito sa sindikato, magkatrabaho lang tayo. Okay? Magkaka-level tayo. Ikaw at kami, pare-parehas tayong swelduhan.
Kaya tigilan mo na yung kahibangan mo na magiging anak mo pa kami. Dahil never na yun mangyayari. Naintindihan mo? Ha? Trabaho na lang tayo. Wala na yung emote-emote. Tandaan mo yan. Osang. Wala na akong gana. Diana, base sa huli kong intel, magkasama na ngayon sina Osang at Badong at protektado sila ng sindikato. Sige, Mix. Salamat. Ano na po, ma'am? Sabi ko na nga ba may tinatago talaga si Aling Osang. Marami pala siyang hindi sinasabi. Pinaniwala pa tayong inosente siya, di niya kausap si Badong. Sinungaling. Saka imagine, kasama pala siya sa nagplano sa pagkidnap sa Beth. Tingin ko, alam niya talaga kung nasan si Amy. Pero paano na? Paano na yan? Paano natin makahanap si Aling Osang? Pag nahanap natin siya, yun ang susi para mapakulong si Badong. At para mahanap na natin si Amy. May isa pang abyog na pwede natin pagtanungan. Si Baby? Pero bakit naman hindi niya sasabihin sa atin kung alam na pala niya all this time? Hindi ko alam. Pero hindi ba malinaw sa'yo, Beth? Masyadong coincidence na magkakilala si Aling Osang at saka si Magda. Saka parte sila pareho ng child trafficking syndicate. At nasa kanila yung bracelet. Pero tinutulungan tayo ni Baby lately. Kung alam niya, sasabihin niya sa atin. Hindi ko alam. Hindi ko na alam kung sino pagkakatiwalaan ko at hindi. Basta ang alam ko lang, si Badong tinatangkang pagnakawan ako. Si Hillary nagpanggap na peking Amy. Tapos yung isa naman nilang kapatid, tinangkang patayin ako. At si Aling Osang na akala natin inosente, miyembro pala ng sindikato na maaaring kumidnap kay Amy. Anong papel ni Baby dito? Hanggang ngayon, hindi pa rin bumabalik sila, Mamshi at Papsi. Wala bang sinasabi sila, Jonaf, na update nila sa inyo? Baby, dagdag sa listahan ng mga kasalanan ng magulang mo. Kidnapper sila dati. At kasabwat nila si Magdalena Garrido. Baby, alam mo naman siguro ibig sabihin nun, di ba? Kasabwat sila sa pagkidnap kay Beth. At nasa kanila yung bracelet ni Amy. Hindi malabo na sila ang tumangay kay Amy. Hindi niyo pa rin ba nakikita si Amy? Kaya nga kami nakikipagkita sa'yo ngayon. Lumaki ka sa mga abyog. Siguro naman meron kang alam tungkol kay Amy kahit ano kung nasaan siya. Diana. Beth. Paano kung... Good morning. Akala ko bukas pa tayo magkikita. Tapos na kasi kagad, mga 7 a.m. On the way naman na ako, malapit dito sa place nyo, kaya naisip ko na personal ko na ihatid sa iyo to. Positive ang result. Si Miss Baby Abiog, siya nawawalang kapatid ni Magdalena.
Ako talaga yung nawawalang kapatid ni Ma'am Diana. Nag-positive ako dun sa DNA test. Tanga-tanga, siyempre gumawa ako ng paraan. Para kung magkaguluman, may panlilo tayo sa kanila. Nakahanap ako ng kontak sa loob. Biniyaran ko. Ano kung ano, baby? Wala ho. Nahanapin ko muna sila Ma'am Shit Popsy para masagot na yung tanong niyo. Oh, Jonah, buti dumating ka na. Kanina pa may naghihintay sa'yo. Usap kayo, ha? Jonah, alam ko abot langit yung galit mo sa akin. Pero hindi ako mapapagod humingi ng tawad sa'yo kahit ng paulit-ulit. Bakit? Dahil kailangan mo ng tulong para hanapin yung nanay mo. Hindi sa ganun. Gusto kong mapakita sa'yo na nagsisisi na ako. Baby, naririnig mo ba yan sinasabi mo? Hindi naman to tungkol lang sa'yo eh. Hindi lang naman dapat ikaw lang yung sisihin dito. Pati yung mga magulang mo magnanakaw na pumatay sa tatay ko. Eh, minsan hindi ba kayo nakonsensya sa nagawa niyo sa amin? Inagawan mo ako ng kakampi sa buhay eh. Pinatay mo yung pangarap namin mag-ama. Inagaw mo sa amin yung karapatan na magkaroon ng masayang pamilya. Bakit? Dahil ba wala kayong magulang? Pati ako dinadamay niyo? Alam mo? Noon palang pagkakataon mo na itama yung pagkakamali mo eh. Pero anong ginawa mo? Pinagtakpan mo yung pamilya mo. Mas pinanigan mo yung kasinungalingan at kasamaan. Ano pa hindi mo nasasabi sa akin? Ano pa yung tinatago mo? Ano pa yung nalalaman mo? Sabihin mo ng lahat! Jonah, naipit lang naman ako sa sitwasyon. Pero wag mo namang ipamukha sa akin na hindi ko pinagsisiyan yung... Baby, magkaiba tayo ng kaso eh. Hindi mo alam kung gaano kahirap sa akin, ibalik yung tiwala ko sa'yo. Pagkatapos ng ginawa mo kay Ma'am Diana. Pero baby, nabalik yun eh. Nabalik yun ang dahil dito. Jonah, hindi mo rin alam kung gaano kahirap sa akin na itago tong bagay na to. Hirap na hirap ako sa bawat pagkakataon na napapalapit na tayo sa isa't isa. Alam mo yung dapat nagawa mo para sa akin? Yung makatikim ng hustisya yung pagkamatay ng tatay ko. Pero hindi mo nagawa. At hindi mo na magagawa. Jonah, alam ko. Pero hindi ka ba nangihinayang sa kung anong meron tayo? Nagbago na ba talaga yung nararamdaman mo para sa akin? Tulungan kita. Tulungan kitang hanapin ang nanay-nanayan at tatay-tatayan mo.
Dahil tungkulin ko yan bilang isang pulis. Pero tayo, hindi na tayo babalik sa dati. Dahil hindi ko masisikmura yung tao. Paulit-ulit ako niloko. Kaya makakalis ka na. Makakalis ka na. Ano ba talagang kinalaman niyo sa pagkawala ni Amy, Mamshi? Anong totoo sa nakaraan ko? Ako ba si Amy? Ano ba talagang kinalaman niyo sa pagkawala ni Amy, Mamshi? Anong totoo sa nakaraan ko? Ang una, bracelet ni Amy. Ngayon, yung wristband naman na ginamit niya sa hospital. Bakit pa siya magpapakahirap na magpanggap na siya si Amy? Paano kung hindi niya alam? At dahil hindi nagtugma yung DNA ni Hillary at Ma'am Amanda, maaaring ikaw si Amy. Bakit ngayon mo lang sa akin pinapakita to? Aksidente ko lang nakita yan sa mga gamit ni Mamshi. So, ano gusto mo palabasin? Na ikaw si Amy? Baby, hindi niyo na mabibilog yung ulo ko. Pira-pirasong paraiso.